Hi guys! Welcome to our channel. Ngayon, we're going to have an unboxing. So, heto na yung box. Tcharam! So, trivia guys about sa box na ito. May friend ako na isang vlogger din, si Sisi Jonah. She's from Canada. Nag-vlog siya. So, ilalagay ko dito yung ano niya, yung kanyang YouTube. Please connect with her guys sa kanyang YouTube channel. It's Jonah TV. Nag-vlog siya about makeup session ba yun? Something ganon. Napansin ko maganda yung ginamit niya sa kanyang kilay. So I messaged her ano yung ginamit niya and then sinend niya sa akin yung picture. Nainggit ang lola niyo and bumili din ako. So, here it is. Ayan. So, bubuksan natin siya ngayon. Ayan na, bubuksan na natin yung box. Meron ganito, pero hindi ko papakita sa inyo. Kasi, resibo siya. So, lagay ko dyan. Ayan. Ang laki ng box, tapos, ang laman, umilit lang pala. So, ito na yung laman. Shading! Ayan guys, nakita niyo ba? It's a MAC Pro Longwear Fluid Line Eyeliner Gel. Ngayon, tatry natin siya. Kung okay ba. Buksan natin. Maliit lang pala siya, no? Pero sabi ni Sis Jonah, sabi niya, matagal daw maubos. Aray ko, hindi ko kayang buksan. Maliit lang siya. So, gel type nga siya. Tingnan nga natin. So, ayan guys, yung color brown. Sa choices niya, sa online, meron siyang black and brown. So, of course, brown yung ginamit ko. Kasi dapat, sa mga ganito na part, dapat brown daw, sabi nila. Try natin siya gamitin ngayon. Actually, hindi talaga ako marunong magaling when it comes to makeup. Pero, sige, try natin. Dito ako guys ha, mag-mirror tayo. So first niyan, ganito muna. You have to comb
Ano kasi ako guys, kilay is life. Ayan. So, paano ito siya gagamitin? Meron akong ano pala dito. Wait lang. Itong gagamitin ko. Meron akong ganito. Pero, meron akong ganito rin. So, itong gagamitin natin. So, ito, isa to sa mga Christmas gift ni Hubby sa akin nung mag-shota pa kami. May partner to actually. Malala mo? May partner to na makeup. Kaso lang, naiwan ko sa Pinas kasi malaki masyado siya. So, ang nabit-bit ko na lang, itong mga brushes na lang. Pinamana ko na lang yung kapatid ko. Etong ganito guys, ang ginawa ko. Ako na bumili nito para hindi siya maano yung mga brushes. Ayan. So, itong gagamitin natin ngayon kasi ito yung para sa kilay. It's from Sephora. Try natin. Ay, gusto ko siya. Tingnan mo ang ano niya, ang labas niya. Ayan. Huwag lang natin masyadong kapalan. Tama lang. Ayan. Okay lang kumampa. Sumobra. Ayan. Look at it. Ganda, no? Ayan. Nagka-shape din ang kilay. Tingnan nyo naman dito. Yung left sa right. So, sa kabila naman. Kaya pala sabi ni Sis Jonah, matagal siya maubos. So, okay masyado. Parang hindi perfect dito sa kabila. Pero okay lang, ano yan. Idaan natin sa concealer after. Ayan ang itsura niya, guys. So, i-conceal natin siya. Kasi yung concealer ko. Oh, wait. Meron pala akong Meron akong gamit na ganito. Bit-bit ko pa from Pinas. Pero konti na lang siya. I bought this at Nishido. Gusto ko siya dahil after mo lagay, so ito yung dinadouble ko. Ang nagturo ito yung friend ko, si Ivy. Kasi sabi niya, 'di ba? Pag naglagay tayo, dapat example nagpa-color ka ng hair mo, dapat yung ganito daw. Yung buhok dito, dapat ganoon din ang color. So kaya naglalagay ako nito, guys. Pero not unless, example, ang hair color niya is black. So, no need na. Para lang to sa mga, for example, yung buhok nila blonde or nagpa-color, nagpa-highlights. Maganda kung yung kilay nyo din, same color. So, naglalagay sila ng mga ganito. And, nagamit tayo ng concealer. So,
iko-conceal natin yung taas na part ng kilay para maganda yung kilay, guys. So, ito naman, this was given to me by my cousin sa Canada. It's liquid camouflage. Yun. So, ginagawa ko, guys, nilalagay ko na dito. And then, this one. Ayan guys, so nalagay ko na siya yung MAC na Pro Longwear Fluid Line Eyeliner Gel. So in fairness, gusto ko siya kasi nga tama yung sabi ng friend ko si Jonah na matagal siyang maubos. Malit lang siya pero pag maglagay ka sa dito na part sa kilay, konti lang ang nakukuha. Ma-recommend ko sa inyo ito guys, nice siya. Kaya naman pala maganda siya kasi rin, maganda rin yung brand, diba? So, ayan. So, yun na yung kilay ko, guys. Kilay 2000. Not that perfect, but that's it, guys. So, tapos na ako sa first unboxing ko.